ang balita ngayon ay marami daw mga unrestricted free agents na kinukonsideran na maglaro o mag-apply sa San Miguel Beer. Kabilang dyan doon sa mga available pa ngayon ay itong si Jake Pascual, Prince Caperal, Frank Golia, ito nga si Chris Banchero na pinag ng maraming teams, Swami Chongson, Brian Heruela, Kenneth Ighalo, Paulo Taha, Jericho Cruz, Anthony Semerad, Matt Ganuelas Roser at si Raul Soyud. Sa ngayon kasi, kahit gustuhin ng mga free agents na maglaro sa San Miguel Beer, hindi naman garanti na sila nga ay mapupunta doon. Dahil syempre kailangan tignan din ng coaching staff kung fit yung player na yon para doon sa sistema ni Coach Leo Austria. Katulad dito si Rodney Brondial kaya yan kinuha ni Coach Leo dahil yan ay player niya dati sa Adamson at meron siyang kinakailangan doon sa role ni Brondial para sa SMB maglaro bilang power forward o backup center. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung sino doon sa mga nabanggit na unrestricted free agents ang pwede pang kunin ng San Miguel Beer. Dahil personally, sa tingin ko, mukhang okay na yung rotation ng beer main. Actually, doon sa small forward siguro, yung pampalit kay Lassiter, yun na lang ang medyo kulang. Pero pagdating doon sa power forward, center, doon sa shooting guard at sa point guard, ay mukhang okay na sila. Pero syempre, depende rin yan kung ano ang magiging performance ng San Miguel Beer dito sa Governor's Cup. Dahil syempre kapag hindi maganda naging performance nila, asahan natin na maraming pagbabago. At hindi pa natin masisiguro kung ito si Simon Enciso, for example, ay magtataga sa Birman Dahil although ito si Manuel ay mukhang okay naman ang pinapakita pagdating doon sa game, ito si Enciso mukhang nag struggle talaga. So tignan natin kung ano ang gagawin dyan ng SMB pagkatapos ng PBA Governors Cup. Sa ngayon, maraming mga free agents na nagkaka-interest pa rin na maglaro para sa Birman pero kinakailangan timbangin ng management kung dapat nga nilang kunin ang mga players na nabanggit o kung hindi na. Inamin ni Magnolia coach Chito Victorero na siya ay nakatanggap ng tawag mula sa Japanese Basketball League kung interesado daw siya sa isang coaching job. Sa ngayon mukhang hindi lang players kung hindi pati coaches ay pinag na ng Japan dito sa PBA at hindi na nakagugulat na itong si Victorero ang isa sa inofera nila. Dahil ito si Victorero ang ganda na ipinapakita dito sa Magnolia pambansang manok. Hindi nabanggit ni Coach Chito kung magkano ang offer ng Japan at kung gaano kahaba yung kontrata. Pero syempre, malaki yan dahil kung titignan natin doon sa mga players, ang lalaki ng offer. Pero sa ngayon, mukhang wala pang balita kung tatanggapin ito ni Victorero dahil ang alam natin, itong si Victorero ay mayroong live contract sa Magnolia. At syempre, hindi naman yan basta-basta pakakawala ng SMC lalo na at maganda ang ino-offer sa kanya. Sa ngayon, ito si Victorero ay nakafocus lamang dito sa Magnolia Pambansang Manok. Pero syempre, dyan mo makikita kung gaano kadikalibre ang coach ito si Victorero para makatanggap ng offer mula sa Japan. Hindi rin natin masasabi na kung siya lang ang naofferan pero si Victorero palang pa lang ang umamin. Sa ngayon, sabi ni Coach Victorero na siya ay masaya naman dito sa Magnolia at sa nagiging performance nila at kahit na flatter siya doon sa offer na Japanese Basketball League. Sa tingin ko yan ay mananatili dito sa SMC para mag-focus sa trabaho niya na tulungan ng pambasang manok na magkaroon ng isang kampiyonato. Sa ngayon, titignan din natin kung ano magiging reaksyon dito ng SMC dahil hindi pa maliwana kung gaano kahaba ang kontrata ni Victorero dito sa Magnolia. Pero sigurado na kapag dumating na doon sa point na iyan ay malapit ng mag-expire, Siyempre, titimbangin ng SMC yung offer ng Japan at ito ang isang magandang bagay dyan do sa mga players at coaches na may offer sa Japan. Siguradong mas malaki makukuha nila ng offer mula sa PBA para tapatan ito at sila ay manatili dito sa liga. Medyo matinding desisyon ang kailangan gawin ni Chris Banchero sa mga susunod na araw. Ang Phoenix Guard ay mag-expire na ang kontrata sa January 31 at siya ay magiging unrestricted free agent at ang tanong ng karamihan ay kung saan team siya mapupunta. Sa ngayon, mukhang dalawa daw ang matinding customer nito, ang Meralco Balls ng ni Coach Norman Black at ang Barangay Hinebra ni Coach Tim Cohn. Naibalita na natin do sa mga nakaraang araw na itong Meralco ay naghahanap kayo ng isa pang point guard dahil lumiit o bumaba yung kanilang rotation nung nawala nga ito si Nars Pinto dahil nag-sign up ito sa Gene Kings. Sa ngayon, ang, ang Meralco Balls, wala na rin dyan si Travis Jackson. So ang rotation nila, itong si Aaron Black Itong si Chris Newsom at itong si Anjo Karam na medyo manipis talaga yan dahil itong si Newsom ay naglalaro din bilang isang shooting guard. At ito namang si Aaron Black ay kagagaling lamang sa isang matagal na layoff dahil sa injury. So sa ngayon mukhang kinakailangan ng Meralco Boss tignan kung makukuha nila ang servisyon itong si Chris Banchero. Samantana ang Barangay Hinebra ganun din na tinitignan. Kahit nakuha na nila si Pinto titignan din nila siguro kung makukuha pa nila itong si Banchero para mapalakas yung kanilang backcourt at lalo na at hindi pa sigurado kung kailan makababalik itong si Stanley Pringle. At hindi natin alam kung ano pang magiging laro ni Pringle pagkatapos nitong injury niya kung siya ba ay kasing galing pa rin nung dati o kung hindi na. Plus ito si L.A. Tenorio ay hindi na rin bumabata. So yan pa isang dahilan kung bakit siguro ito si Banchero ay titignan din ng Barangay Hinebra kung makukuha nila. Kaya sa ngayon, abangan natin dahil may posibilidad din na ito si Banchero ay manatili sa Phoenix Fuel Masters. Pero syempre lahat ng yan ay nakasalalay doon sa offer na ibibigay ng mga ibang teams. So abangan natin kung kanino sa MVP o sa SMC Group ang mas malaking yung offer dito kay Banchero para makuha ang kanyang serbisyo at maging isa sa mga point guards nila. Mukhang meron na raw offer itong si Matt Ganuelas Rosser mula sa dalawang SMC teams at ang tanong na lang ay kung saan siya doon mapupunta. Dahil ang tinitignan din daw ngayon, ang Terra Firma din daw ay nag-offer dito kay Matt Canuelas Roser para manatili sa kanilang lineup Pero syempre, malamang ito si Roser ay mapunta sa isang SMC team at doon siya mabalik. Ang tanong ay kung aling mga team siyon. Sa tingin ko malamang yan ay Barangay Hinebra o di kaya ay Magnolia Pambansang Manok. Medyo malabo na siguro na bumalik yan sa SMC dahil kakukuha lang ng birmen dito kay Rodney Brondial. At sa tingin ko mukhang okay na yung kanilang rotation doon. Lalo na yung spot kasi ni Matt Ganuelas Roser ay i-oko pa yan yung kanilang import na si Orlando Johnson dito sa SMB. So malamang ay hindi siya magamit doon talaga. Malamang itong si Roser ay mapunta yan either sa Magnolia o sa Barangay Hinebra. Siyempre kung mapupunta si Roser dito sa Magnolia malaking bagay yan. Dahil isa siyang 6-4 player na nakapaglalaro ng iba't ibang posisyon at makatutulong yan Lalo na at alam natin na isa sa trademark ni Coach Vic Tolero ay yung depensa ng kanyang lineup. At syempre yan ay kayang-kayang gawin itong si Matt Canuelas rosser Roser para kay Coach Vic Tolero. Samantala naman ito si Roser babagay din yan sa Barangay Hinebra dahil siya ay nakapaglalaro ng point forward. Pwede rin siya na maging power forward kung kinakailangan. At yan ay gusto ni Coach Tim Kung lalo na ngayon at ang balita ay naghahanap daw sila ng pwedeng ipampalit dito kay Jared Dillinger. Itong si Roser hindi kasing husay ni Dillinger pagdating sa scoring pero siya ay magaling na defensive player at mas bata pa. So magandang fit din niya sa sistema ni Coach Tim Cohn kung sakasakali. Sa ngayon, of course may posibilidad na manatili si Roser dito sa terra firma pero sa tingin ko mukhang malabo yan. At given a choice ay babalik itong si Roser dito sa SMC Group at ang tanong na lang ay kung saan team ito mapupunta. So abangan natin kung ano magiging announcement ni Roser pagdating sa bagay na ito. Shout out sa JJ Official Channel, John Patrick San Juan, Renz Altamera Family, Ramsod Angkako, Edwin Carmona Jr., KS Juniors HD, Renato Gabiana Family, Michael Bamba, Arnel Santo Domingo, Rene at Marcia Dineros, Santillana Family, Skyril Joaquin, Elma Jun Junjun Fans TV, Val Mercurio, Harold Bailes, Rico Olarte, Andrew Anyosa, Dennis, Elena, Laila at Bonbon Lansang, Joseph Pineda, Julius Benedict at Jason David, Judy Villarosa, Raven Banyes, RG Bueno, Jonel Alagon Family, Dion Mercado, Brian Andres, Jan Cantos, Jose Huntilla, JJ Sibum, Jordan at Janry Reddy Malanta at Sid Maria, Patrick Unabia, Joshua Giray at Lenoto Giatans.